Welcome to Kagsawa Ruins. Yeah. Welcome back mga kabiyahe ni Manoy. Nandito tayo ngayon sa Kagsawa Ruins sa Bicol, lalawigan ng Albay. Ang Kagsawa Ruins ay isa sa tinaguriang tourist spot din sa Kabikulan. Ito ang site ng Kagsawa Ruins. Sa part na to, makikita nyo ang likod ng Kagsawa Ruins. Ayan mga kabiyahe naman ay ang likod ng Kagsawa Ruins. Dito naman yung mga pasalubong, mga pili, bag na abaka at yung mga t-shirt na may nakalagay na Bicol. Ito mga pasalubong. Hello. Chili ice cream. Chili ice cream. Eh, Jai, kuha na kayo dalawa. Ha? Mayroon? Level 5? Level 5? Ay, yung ano lang, level 1. Wala. May level 1. Ay, may level 1? Level 1. Level 1. Ayan. Dalawa po. Wait. Tapos na po. May level 2. Ha? Level 1 to 5 lang. Level, saka level 3 po. Level 2. Asa na 3? Hindi. Kasama yan, sir. Paano? Dalawa. Dalawa yung 1. Sarap. Ano mo? Lasa. Eh? Sponsor by sa akin. Anong level yan? Level 1. 1. Level 5? Level 1. May hinang For the nilala. cheese.